sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ella. Alam niyo po, habang sumusulat ako sa inyo, halo-halong lungkot, ngit-ngit, at pagkalito ang nararamdaman ko. Yung lungkot at ngit-ngit, kakayanin ko na po. Doon na lang po sa pagkalito niyo ko tulungan. Baka po sakaling sa pamamagitan ng payo ninyo, mabigyan ng linaw ang isip ko at magabayan niyo ako kung ano ang dapat kong gawin. Ganito po kasi. Namatay po ang papa ko last month. Aneurysm. Sales manager po kasi si papa ng soft drinks kaya araw-araw nakasakay sa delivery truck. Nagde-deliver po siya sa mga tindahan at karinderya sa mga kalapitbayan. Habang nasa biyahe, bigla na lang daw pong sumakit ang ulo ni Papa. Ang sabi niya sa driver, baka daw kulang lang siya sa tulog. Hindi humupa ang sakit at hinimatay si Papa. Naisugod naman sa ospital pero hindi na din nagtagal. Gaya ng maraming pamilyang nawala ng mahal sa buhay, hindi naging madali ang mga sumunod na araw. Halos araw-araw may inaasikasong papeles at naiwang responsibilidad. Palaging may dumadalaw na bisita para mangamusta. Idagdag pa yung lungkot na hindi namin alam kung paano haharapin. Unti-unti tinanggap namin na wala na si Papa at gaano man kasakit, sinubukan naming ituloy ang buhay. Akala ko tapos na ang pinakamahirap na bahagi ng buhay namin pagkatapos malibing si Papa. Akala ko ang susunod na lang naming haharapin ay kung paano kami patuloy na babangon bilang pamilya. Hindi ko inakala na may darating pa palang isang pangyayari na mas gugulo sa lahat ng emosyon na pilit naming inaayos. Isang linggo kasi matapos ang labing ni Papa, may mag-inang kumatok sa bahay namin. Sabi ng babae na mugto ang mata, pamilya din daw sila ni Papa. Anak daw ni Papa yung batang karga niya. At kailangan daw silang tulungan financially dahil wala daw silang ibang matatakbuhan. Gulat, pagdududa, at inis ang sabay-sabay kong naramdaman. Sariwa pa yung pagluluksa ko, may panibagong katotohanan na naman akong kailangan tanggapin. Dinetalye niya ang love story nila ni Papa. Habang tumatagal ang usapan, mas lalo ko nasasaktan. Dumating pa sa puntong sinabi niyang responsibilidad daw naming tulungan sila. Hindi naman daw siguro kaya ng konsensya namin na pabayaan sila. Nang marinig ko ang mga katagang yon, napalitan yung konting awang naramdaman ko ng inis. Hindi man lang kami binigyan ng pagkakataong magluksa bago namin harapin ang responsibilidad na hindi pa kami handang tanggapin. Tambalang Kumikinang, kung kayo po ang nasa sitwasyon namin, ano po ang gagawin ninyo? Tutulungan niyo po ba o hindi niyo na lang po papansinin? Tingin po kasi namin hindi makaisip na maayos yung mama namin at yung mga kapatid ko sa galit. Kaya ako na lang humahanap ng solusyon sa ngayon. Ano po kayang dapat namin gawin? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Ella. Ella na nalulungkot at ngit-ngit na ngit-ngit. Hi, Ella. Hello. Hello sa'yo.
Responsibilidad pa nga ba? Ayon sa batas, Attorney Abogago? Charot. Well, alam mo, Panyera, Anong tingin mo, Panyerong Abogago? hindi na sasaad sa batas yan na may obligasyon. Ang natitirang, mga kamag-anak o kaanak. Oo. Totoo ba? Ang may responsibilidad lang dyan ay yung tatay mismo na lalaki. At dahil wala na siya, Oo. the obligation stops. Yeah, Tama ba? Oo. Kasi Sure ba yan? walang connection kasi. Wala na, diba? Walang connection eh. Kasi ang connection niya kung bakit sa kinakailangan yung suportahan yung logic, pag-usapan natin logic, kasi nga, inanakan niya yun. So basically, responsibilidad mo. Oo. Pero So, at hindi na sila well, technically kasi, paano yan? Kapatid sa labas. Kapatid pa rin kasi kadugo. pero wala silang connection. So ibig sabihin, walang obligasyon. Hindi, kasi ang connection nila yung tatay. Wala na yung tatay. So paano magko-connect? Pero kapatid. Kasi nga, by blood. Oo. Dahil nga kapatid sa labas. So, papaano? Pero wala siyang obligasyon dyan. Again. Pero hindi nyo naman talaga obligasyon. Hindi namin alam kung sa batas or whatever, baka may mga di ba, may mga kanya-kanya namang yan, parang loophole or pero ako, hindi ko sure. logic says na wala talagang connection pero na. wala na eh. Pareho hindi kayong na. biktima, tutuusin eh. Oo, paano correct. mo magiging obligasyon? Niloko din kayo ng tatay mo kung sasabihin natin kung tutuusin. sorry for the word Oo. kasi hindi nyo alam eh. Pero Ang hirap talaga niya. Oo. Totoo nga yung sinabi niya na nakakalungkot, na nakakainis, na nakakangit-ngit, na nakakalito. Kasi gusto mo pa rin namang kahit papaano you want to celebrate the life that has been ng tatay ninyo. Gusto niyo maaalala yung kanya mga magagandang memories. Pero ito yung iniwan niya sa kanya. Kaya parang nalilito ka na, tama bang i-celebrate siya? O tama bang pagluksaan pa itong taong to? Hindi naman nga ako binigyan nga ako ng sakit ng ulo. Iniwan ng sakit ng ulo. well, again kung pwede mong i-consult sa iba, pero ako I would say logic says talaga ako nakikita ko na Wala kang obligasyon. So ngayon, kung ako personal opinion ko hindi mo dapat sa maging obligasyon. Hindi ka obligated. Hayaan mo munang magluksa. Then, pag tumagal ang panahon at biglang naalala mo na, correct. parang nakukonvict ka na gusto mong tumulong, then True. Yun na lang din. nasa sayo na yan. Ako, Sim, ganyan din na ngayon, wag nating ipilit. Oo, high kasi yung emotion Correct. ngayon eh. Kasi nakakagalit pa Oo. talaga, nakakainis. Tas ganun pa yung mga galawan. Hindi rin natin siya masisi kasi hindi, sisisihin natin kasi alam niya may asawa eh. Kasi pinuntahan eh. Oo. Posible kasing hindi mo alam na may asawa, hindi mo na mabalitaan. Oo. Kaya lang alam mong may asawa. Kasi Saka, pinuntahan mo nga yung bahay, Oo, 'di ba? hindi maganda talaga yung datingan nung second family kasi Correct. nga parang sila pa yung nagde-demand Oo, sila pa yung obligasyon nyo kami Oo. 'di ba? Kasi wala namang ibang pwede mag-alaga sa amin, Oo. 'di ba? O so sa sarap kasama sila, sa Oo. hindi kasi sila kasama pero sa hirap kasama sila. Oo. Ganon na. Sa tingin namin ni Jegs, hindi na muna sa ngayon, but eventually in time, Oo. if in your heart you feel like Ayan. in honor of your father, 'di ba? At bilang isang mabuting tao ka Oo. naman, 'di ba? At bilang tatandaan mo na kadugo mo pa rin Oo. kahit hindi mo naman pinili, Mhm. 'di ba? Baka dumating Oo. yung time na you can forgive, forget and help. Oo. Pero sa ngayon, sa tingin ko wag nang ipilit ang mga bagay-bagay. Ayan, sa ngayon hindi kumbaga ang magiging kung iisipin niyo na magiging obligasyon actually hindi siya tulong eh. I mean obligasyon eh. Kung gusto niyo tulungan kasi kapatid niyo pa rin din yun. Yan, Pero yun na dapat lang. yung medyo Ano nagbabanglok siya? sana. Oo, correct. Hindi yung dahil pinipilit ka. Hindi, tsaka sa ngayon, nakakalito talaga yung mga ninyo Oo. yung sitwasyon. Tapos wag nang ipilit yung mga ganyan. So Westpuyok muna. Oo. Oh. Ay, Ayan. sorry at pinagdadaanan mo yan, girl, Ella, pero you will get through it in time. Yun na Oo. lang. Hindi mo din naman ipipilit na biglain yung pagluluksa or pilitin na maging okay agad. Lagi natin tatandaan yun na kanya-kanya po tayong pacing pagdating sa grief, Tama. pagdating sa moving on, 'di ba? Kanya-kanya talaga 'yan. So take your time. And then when you are ready, saka mo na lang harapin 'yan. Ito sana magsilbing aral din para sa lahat ng mga nakikinig, 'di ba? Kaya nga laging sinasabi 'di ba sa Bible na ang ginawang kasalanan ng magbagulang, ang magbabayad is yung mga anak. Yung mga anak, kita mo, 'di ba? Ay. Anong nangyari? Tingnan mo, kawawa naman. Oo, damay kayo sa Damay. nagawa ng
father mo. Sorry, ayaw namin yung... Dahil yung tatay mo ay yumao na, di ba? Oo. Kaya nga siguro litong-lito to si Ella kasi yun nga, gusto niya namang tandaan yung tatay niya na naging mabuti at tandaan yung kagandahang buhay na binigay sa kanila. Kaya lang may iniwan na ganito. Kaya lito siya kung paano ba. Gusto kong i-celebrate yung life ng tatay ko. Gusto ko siyang alalahanin na maigi, pero sa tuwing naaalala ko din siya, naalala kong kumabit pala yung tatay ko. May iniwang pang anak na sa amin pa talaga mapupunta. We get you. Gets namin talaga yung pagkalito mo. Huwag mong ipilit sa ngayon. Ayan, Huwag mo ipilit to understand everything right now because everything is very confusing right Maybe now. Maybe someday. Maybe in time, pagkalma na ang lahat. Correct. Diba? Yung ganun. Ikaw naman ng sa puso mo naman ng yan eh. Iko-convict ka naman yan na kailangan kong tulungan yung kapatid ko. At para doon naman sa kahit hindi humihingi ng advice dun sa naging kabit at may anak, 'di ba? Madami naman pong mga single parents na kinaya po at Correct. patuloy na kinakaya. So, kaya mo din 'yan na Huwag mong itaguyod anak iatang mo. yung responsibilidad mo dun sa anak mo sa iba. Oo. Mahirap 'yun, lalong-lalo pa hurt pa yung pamilyang hihingan mo ng tulong. Oo. Ano ba? Napaka-insensitive. Oo. Gets naman natin na ka rin, na nasaktan ka rin, nawalan ka din naman ng jowa, di ba? Pero wag mong iatang yung responsibilidad ng anak mo. Tama. Na kayong dalawa ng jowa mo yung gumawa sa ibang tao. Anak mo yan eh. Tsaka Ella, kung may tutulungan ka man, yung anak lang Oo. Kung if ever the time pag comes. ready ka na, pag ready na kayo. Pag ready na. Oo. Huwag nating ipilit ang mga bagay. Ayaw naman natin na madama yung bata doon sa Correct. Kasi galit kawawa niya din doon. naman talaga yung bata. Oo. Kasi wala talaga siyang kinalaman. Kasalanan Kasalanan ng magulang yan eh. Di ba? Oo. Walang kinalaman yung bata. Ayun. Ay, tandaan ha, bago gumawa ng mga bagay-bagay na hindi maganda, lagi nating tatandaan ano po yung magiging epekto nito sa ating sa future generation. Tama. Huwag po tayong madamot. Tama. Huwag po tayong maging selfish. Kawawa naman yung mga susunod na henerasyon. Tama. Hindi naman sa generation mo lang titigil ang buhay eh. Correct. Magtutuloy. Gumawa tayo ng maayos para hindi madamay yung mga anak True. natin, kapu-apuhan natin. Tama. Huwag mga api, makikiapi, at gumawa ng mga bagay na nakakalurke. Ayan. Ganon. Tama. Shout out sa lahat ng mga kabit. Oo, shout out. Alam nyo na, you know who you are. Shout out sa inyo. Salamat na marami for sharing, Ella. We hope na matagpuan mo na rin yung peace one of these days. Take your time, Ella. Don't rush things up. Alright. Siyempre, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, Ella. Ayan. So, again, take your time. On your own pace. Correct. Yung sinasabi ni Jegs kanina, yung kasalanan ng magulang ay minamana ng anak. Meron din yung scientific na basis na kaya nga 'di ba pagka halimbawa ikaw ay nagpapa-check up, tinatanong kung ano yung history ng pamilya. Totoo. Kasi napapasa talaga siya, 'di ba? Sino po sa pamilya ang may hypertension, Ayan. cancer, Diabetes. diabetes? Yeah. alam na natin. Ako nga, sinabihan nga ako ng doktor ko, sabihan, lahi mo, bulok eh. Bulok? Oo. Bakit ba kasi hindi generational wealth yung namana natin eh? Ang namana natin, generational generational sickness. Bulok talaga yung lahi mo eh. Ibig sabihin. Pero pwede kaya siyang ma-change pa? Possible, Hopefully, siyempre. nga kapag ka on your generation Siguro nga, dahil bulok nga yung lahi namin, dahil ang daming ginawa ng kasalanan ng mga ninuno ko, hindi na kami hinayaan na magkaroon ng biological namin. Diba? So, it's a protection. Kinat na, in-stop na. Stop na. Para hindi na magtuloy-tuloy. magtuloy. Tama diba? din. So, it's a protection din kung minsan. Correct, totoo. Mahirap lang isipin at tanggapin, pero minsan, it really makes perfect sense. Yun. Ayun. So, wag madamot ha, wag selfish. Isipin po yung susunod na henerasyon. Tama. Siya? Alright. Bye-bye mga kabisyo. Bye. Ingat po kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!